na lang. Bless us, O Lord, for this day gifts about to receive from the bounty through Christ our Lord. Amen. Sige na, kaano mo. Mami manguros. Mo guys, debo lagi ito guys. Kaya nga naman, basak ba ni Pito? Sige na, asa mo ka dahil? Si Angel! Uy, busog eh. Si Angel. Si Angel, asa si Angel? So once again po, I would like to take this opportunity to say thank you for the owner of this house. Ayan. Naibing ka to, budbud ka bugay. Bubod ka mo. Lamig tubig ko, may cheese. Tapos, oo, lamig Mais mo. na lang, nasa mo. Mga unta din yun diya. O, diba? So once again po, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa YouTube channel ni Inday Kapkap, please do subscribe. Thank Inday you. Kapkap. And masasabi ko lang sa nag-hack sa Facebook page Inday Kapkap, Watch out. shame on you. Karma is a bitch. Dili tumakuan, dili mo tumakuan sa Facebook. Uy, alin na. Ano na doon? Kasi magplato ko na. Si ikaw Dali na mo lang. kay maniwang ka. Ikaw lang kayo. Alam po, mukbang tayo dito sa bahay nila ni Inday Adeline Bopart. This is my Dili ni Madam Adeline sa iyang mansyon. This is my third time sa bahay nila. The second time na pumunta ako dito kami si Jake natulog. Kaya nung natulog kami si Jake dito, merong pag-ibigan na nabuo. So abangan, sino yan? Lay what? Lalo ka YouTube channel si Jake. Binusa ko na pag-ibigan diya. Uy, Ah, basta. nakoy ka naman kinugos diri oh. May about si Jake nga, sino Unya ako? ka naman ino. Nabautis mo na ni. Wala pa, adong na. Sige na, pangakalan mo. Ano din? Hoy na si Zert. Zert, alin na Zert. Zert, dali sa. Una, hindi mo ang lit sunday mo. Ay, napas mo taon sila. Nagulat yun sila na ako. Hi! Ayun day, nagpadayon pa day, oy. Day kab-kab. Oo. Nagpadayon pa. Ayaw, ginang pilihan kay mga puka. Yung Jerk, alin na doon. Tinda para ko tinda. This is Jerk, hi! This is Jerk. Say hello to your mom, Mom Jake. Kita na tikang Hello, hello. Jake! Dali, Zert! Jake, kumukuhan, Jake, oh. Ali, ulit ka kuya. Dali ka doon. Tulog ka, bibi, ha? Ako lang yung Naunta ninyo diha mga bay. Ay, tuloy na ako Ang sa among Inday. sudan, lechon paksiyo. Tortang talong. Utang talong, lamig ka. Palia, na ibang mo sila sinigang. Na steam nga okra. Uy, okra. Hindi, tira ko, praday. Okra, ang tirahon niya. Bugas, mais. Ay, grabe. Ay, malupit nga sausawan. Grabe ba eh. Mga una ta. Mamaya, Madam Kilay. See you, madam. Inaot nga, na-chance no nga maka. Wanta, makasuksok ka sa ilaw ni Madam Kila. Eh, na po na siya ninyo. Wala, eh. Wala ba, ina na po yung misis day ako kay Mara. Wala na kayo. Taala sa iyo mga kuha. Bukas sa mga sa tabugas sa is. Kabukal. Nakula. Kaya ko na. Sa taon mo ba? Mamaya, ganito ba? Ano yung ano mo? Gamit sa blood niya. Mapungit pa dahil na si Juan, Jer. Wala, oy, mapungit pa dahil niya mong baby. Kaya, ano na charge ka? Ano po, kasi ini ka ito sa school, ito true. Uy, wala. Bungit. Ah. Kaya, Ako ba yung nabungit mo ha? sige na. Yan. Hello. Wala man si Jacob, ako tayo ngunit ano. Sama si Jimba. Ano yung step mom? Kaya, no. Okay ra na, naon na to ni. Maganda ka na. At syempre, mga diet dahil. Kaya ako sulat mga bayi. Busog kayo ito. Enjoy niya siya. Mga unta, diara. Nasamuhan na taong sa teacharing. Diara sa teacharing na mga bayi. Kita mi for the second time. Lagi, gutom na ni sila kayo. Unsa ng orasa, oh my God. 2 minutes to 1 o'clock na. So, gutom sa kayo mo? Iwat yung kunin nga, iwat yung nangaon eh. Ano nga nangaon oy? Naon kira mag-nakuan na po, sunod na. Ano, hindi ako magkukod na mo. Pagdungan na dito, eh, kay family. Dungan jud ang pamilya ba, no? Family is life. Murata ka nang mamisahay no, nagtindig. Hindi ka ni magiging
gilid. Namili ko rin ito. Okay lang. Para mga tanta na bang ginawan. Normal na si Bibi nga riyaw. Normal si Bibi nga riyaw. Normal or? Hindi. Play din siya. Ano naman ang Gulig sa upo. Kuhan siya ng fourth coil ba? Oo. Fourth coil din. ang ukod niya nasa diyo. Dati na ay. Bakit? Di mo makasarap ha? Masarap. Dili ko wala may music. Wala. May music. Ay, music na eh. Pero na sa Facebook na i-upload ay. Uy, naasa na tingnan na. Naman music sa silingan. Sa Tandor, sana magtandor? Pumita na lang ito. Ah, Abang sila ba? Wala na inom. ekpil mo na. Dam lang po, eh. Taon ta mga guys. Mana mo kaon maglayas sa pagmi mo sulungan si Madam Kilay. Ang hari ang rin ng mga kilay. Meron kayo sa group lang, eh. Ano? Bakit siya ang kilay? Green may kilay. Ano na pa? Alam no, nakapirait na taan eh. Mga guys. So, dara. Alam mo na pito ko. Ano na tuloy, pakita ang pagkaroon. Kuan man na. Okra man na kinano kuan man na kanang. Dara akong gitira mga bayo, okra. Dai. Uy, dulog mo kayo na. Makuha Gusto ya ko man na. ang kuan. Muli kayo. Nya, diya o. Ang paliya mga bay. O, naigamay sisig. O, diara. Ang litson. Goodbye sa litson ron. Gigalitson ako ganiha. Diyos ko, ang acid. Ang acid ay. Acid, bigay ng baboy. Daghan ko acid o. Diara, mga gwapa o. Kung mga isuon. O, diara. Isuon sa ikaduhang pamilya. Diara si Julia Montes. Na dire. Nanganak na taon. Nanganak na. Si, ha? Catherine Bernardo. Di oy, si Julia manggod na. Julia Montes. Oh, sige, unya. Dini na ko ay mag-goodbye. Bye-bye na ko ninyo mga boys kay na music day. Sao na lang atong kinabuhi, makapiright ta ani mawa atong channel. Sao na lang saan to paglingaw ninyo. Nara din ate. Right pa na. Right pa na. Daghan salamat. Thank you sa Buffard family. Sa mainiton kayo nga pagdawat na mo. Pwede na gutom guys sila o hilom guys sila ba eh. Sige, bye-bye.